Jego! Go Jego! Go Jego! EDSA! Oras natin sa buong kapulaan, ganap ng 30 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi, and you are still lock in right here sa 90.7 Love Radio, Metro's #1. We are broadcasting live across the city by the bay. Siyempre, kasama pa rin po niyo bang lingkod? Jego! Bandido! At nasa huling yugto na po tayo ng ating programang EDSA! Siyempre, marami po tayong matutunan dito sa ating programa kasi we talk issues. Ayan, at nilologican po natin. Hindi lang po tayo basta tumatawa dito. But at the same time, we learn a lot of things. Oy nga pala, tinatawagan ulit ng pansit. Dave Javier Lamadrid ng UB Express, Binangonan. Ikaw ang ating maswerteng nanalo sa ating Love Knows No Boundaries. At syempre, meron ka ng 1,500 pesos. At syempre, kapag nakarating ka dito, meron ka pang isang oras kung sakasakali mang makarating ka dito. May additional yan na 500 pesos para yung mauuwi mo. Saktong 2,000 pesos! Wow! Alright, so again, Dave Javier Lamadrid ng UB Express, congratulations sa iyo! Matutuwa ang misis mo nito! Oy, batiin lang pala natin sa mga kaibigan natin na binisita tayo dito, si paring Mario. May girlfriend ka na, Mario? Wala pa rin? Hanapan natin. Pag-pray natin yan. O, di ba? Hey! Alright mga kabisyo, ito na. Pag-usapan na natin to. Sabi nga sa kasabihan, youth is a state of mind. Wow! Viral ngayon ang isang 51 years old na veterano na si Andy McDonald, who made history bilang pinakamakatandang skateboarder na nag-compete sa Olympic Games, participating in men's skateboarding park event sa Paris 2024. Wow! Mantakin mo, 51 years old, skateboarding! Abatang, di na natin patatagalin to. Logican na natin to, Tang. Ay, sige, ano pang nintay mo? Kalbo, logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, basic sa mga ganitong sports, gaya ng skateboarding, ang mga sumasali is mga bata. Una, flexible sila. Pangalawa, walang takot na gumawa ng mga tricks. At higit sa lahat, ano Tang? Matitibay yung kanilang mga buto! Tama. Matitibay yung mga buto, hindi kagaya nating mga angkol. O magpalit ka lang ng galon ng water dispenser. Pagkatapos niyan, sasakit ka agad likod mo. Hindi ako, personally, nararanasan ko yan eh. Bihira, pero mga kabisyo, pag nung bata-bata pa tayo, chicken lang yan. 'Di ba? Kahit anong buhatin mo, kaya. 'Di ba? At syempre mga kabisyo, now logican po natin. Ang patuloy po ng pagsali ng 51 years old na skateboarder na si Angkol sa Olympic Games ay nagpapakita po ng kanyang pagmamahal sa sport, kung saan ang edad ay hindi hadlang sa dedikasyon at sa skills. Ang kanyang karanasan po ay nagbibigay ng bintahe laban sa mas batang mga atleta na nagpapakita din ng skateboarding ay para sa lahat ng edad. Ipinapakita rin po dito ang kahalagahan ng pananatiling active at inspirasyon para sa iba na sumubok din ng mga sports anuman ang edad. Sabi nga nila, age is just a number. Pero importante din, alam din natin na may binabagayan din yan. Gaya ng skateboarder, di ba? O hindi kagaya ng kapitbahay nyong senior citizen na. Pero lagi pa rin naka-miniskirt. Di ba? Dapat may binabagayan yan. Bakit? Anong problema tang sa senior citizen na nag-miniskirt? Ano
kasi kulubot na! Ang bihira. Alright guys, time to say goodbye. Thank you so much. Coming up next, susunod na po, Rakitera sa programang Rocky's Secret Files. Ako po si Diego Bandido na laging nagpapaalala sa inyo on whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Good evening. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!